So guys, gagawa tayo ng chicken cordon, no? Kasi nga, gusto kong matikman kung ano ba talaga ang chicken cordon bleu. Charot. So guys, ito yung chicken fillet natin. Boneless. Tapos, ito yung gagamitin ko. Smoked chicken. Yes po. Ito po yung gagamitin ko. Tapos, ito yung cheese natin. Cheesy, cheesy. So, ito yung cheese natin, guys. Okay? So, ito yung gagamitin natin. Gagawa tayo ng chicken cordon bleu. Excited!